Hi everyone. Hi everyone. Where are you? To Costco. Costco. And we're gonna eat Sabi mo, toothpaste. we meet Tito Franz from Toronto. Yan, kasi yung kaibigan ko po ay nandito sa And Toronto. we're Ay, nandito sa Saskatoon ngayon And from we're Toronto. gonna have some Ha? some Ano? free taste. Free taste. Talaga? Oh my. Oh, so may si Tito Franz. So, yan, naglalakad-lakad yung mag-boyfriend, girlfriend. Yan. Hanapin namin si Joanna at Mama na una na eh. Let's go, Belle! Isabel! Pip pip! Pip pip! Ha? Ay, si Tito Franz oh. Daming tao ngayon dito sa Costco. Ang hirap maghanap ng parking. Nabel. Wow, touch mo. Ang laki Bel, oh. Pikachu, look. Oh, Pikachu. Ang laki ng bear nung isa. Yung sa ano ba yung baby, yung pink bear na yan sa Toy Story. Hinahanap kasi ulit ni Joanna yung electric fan, yung stand fan. Pero para wala pa silang stock. Kaya naglilibot si Joanna. Matamis tong grapes na to. Ito. Nagpamahaw. Wala yung electric fan, no? Sa Wala. ibang province dati ko na. Oo. As in same. Same. Yeah, as in kay Ano nabili ni Mama? May nabili siya kami. longgan kasi may favorite. Ito. Masarap to eh. Ano, Bel? Ano nakuha mo? Nag-sale na from $11, $6 na lang. Hey. Tapos Yung cookies. this one, honey. Ay, ito maganda to. Kasi I may love ano it. to eh. Yeah. Ang tawag dyan? Yan nasa Nasa loob. May honeycomb. Yeah. Bayad na si Isabel. Daming tao. Allergic reaction, you go to the doctor. Linggo kasi magsasara ng maagang Costco. Alas 6 to nagsasara, no? Ang ganda ng panahon, no? Sabi ni Minus 16. It's a beautiful weather. Beautiful weather daw sabi ni Isabel ay eh. Yan. So, kami ay uwi na kasi yung kapitbahay namin uwi ng Pilipinas. Ako muna ang magdadrive para sa kanila. Let's go. Yeah. Yan. Buti pa sila, no? Kamangyahatid sa airport. Hatid natin Kaingit. hatid ko sa airport. Alright, ang ganda ng panahon, no? Mama. Anong bago? Sa labas. Pwede ko tali doon sa daddy ko. Meron na tayo. $21 lang oh. Kuha kita ka ni? Set na? Dai. Ay, bako pa. Hiwalay pang upuan. 31. Pero daw ay dai. Set ka na. Ay dai. Ano ko yan? Pero ining table lang kung doon sa luwas. Baka Ikaw? ko na na. Love it. Kuha na. Saan yan? Yan? Inyo. May kuha ka. Black. Ano mama? Kaya naman. Ito lang, table lang ano. Ayun. Sige lang po. Yan. Gusto daw nito ni Joanna. Para dun sa likod namin. Hindi na, $31.99. Ito. Lahat naka-yellow tag o bagsak presyo daw. Ano yan, baby? Ano yan, Belle? Light bulb. Isabel, come in. Ang alam ko, pag umorder kayo sa IKEA, kasi walang IKEA sa Saskatoon, pwede nilang i-drop dito yung order nyo. Dito nyo lang pipick upin. JYSK. Yan. Ito dali 350 daw. Pero bastang pilong talaga. 350. Kasi siya doon, di ba sa entrada? Hey, look. Hey, Isabel, oh. Igo man yung... Cart! Ha? Where's the cart? Ayan, oh. Jesus, digdi. Ay,
Sige naman. 96 by 80. Super yan. Isukat mo yan. Ano daw? Sige daw, nga daw. Naghahanap kasi si Joanna ng mga, yan, parang ganyan. Lalagyan ng mga gamit namin doon sa may entrance namin. Ano? Para maganda. Nasa ayos yung mga lalagyan ng susi. Yan, kung ano-ano pang nandun sa may entrance namin. Yeah. Si Big Mama. Si Lynn. It's Big Mama. Ano yan? You watch that ano? One Piece? Huh? Yes, we will pray. Yan, so nandito kami sa Omori, dito sa may McCormond. Oh. Natutusok mo ano. Ang ganda Side. kasi ano yun, no? Mga Side. Japanese cartoons Yan. nasa likod. Side. Dito na kami nag-lunch. Sulit. Ano muna tayo? Mag-lunch Wait muna. Wait a minute, wait. I will feed you. Wait, I will feed you. Isa po. Dito pag ano, may promotion sila pag lunch. Half, ano? Half ang presyo. Hindi naman ata dad, pero parang set na siya na ano, bento box. Bago ba to? Parang. Pero meron ito sa 8th Street. White one. Itong Omori na to. Gusto si Papa. Sarap. Arighty? Yeah, Ah, parang ko yan. arighty. So salit-salit lang siya. Mga anime is isa. Ang iba. Ayan, nasa dati sa Naruto. Animax. Si Kuya Naruto. Animax. Naruto. Sa Animax kaya, yan ang mga pelikula. Si Kuya mo may kaya? Dati. Kapakakit mo kaya? No. Tapos na kami. Busog. Saan tayo? Sa Preston? Ano po? Nag-washroom. We already paid. We're gonna get your jacket. We're gonna get Si Lola? No, get your jacket first. Get Ano? your jacket first. Abutan na ba eh? Ang ganda tong lugar, no? Saan tayo? Kaya sa ito baga. Bigyan ko yung chicken spread ko. Tinaw ko po sa imo. Tinubog na siya mo. Ito na eh. Bago. Yan ano, busog. Ang sarap. So si Helena nag-recommend sa amin dito sa may dalawang branch yan doon sa may 8th Street tapos dito sa may McCormond. Yan at hinintay ko lang sila pumunta pa diyan sa katabing bakery, Cubs Bread. Titingin ata si Joanna ng tinapay. Pang-almusal bukas at merienda pa. Kami pupunta sa may FXR. Yan, sasamahan namin si Papa, titingin siya ng siguro mga gear sa motor, yung siguro mga vest, mga ganyan. Titingnan namin dyan sa may Preston. Lapit lang yun sa may katapat lang ng Old Navy. Ano? So, punta tayo doon. A few moments later. Caroling na, anak, ha? Uy. Yan, samahan muna namin si Papa dito sa FXR.
Titingin daw ng gamit. Pang motor, titingin. Nandiyan yung Old Navy. Yan na. Baby, come here. Baka may car dyan. Let's go. Come here na. May din ano ni. Canada ata yun. FXR. Hindi mo gabaton man. Yan, no, made in Canada. Alat. Na-design in Canada. Parko, kapit ito, Boris. Yan. Mga pang ano? Mga pang ano ata dito? Motor, snowboard, motocross. Magkano kaya? Extra small. Ano? Ano? Ang presyo. Kano kaya to? Ano? Mga gantong helmet. Hanapin natin ang presyo. May po nakalagay? Walang nakalagay. Ito pala eh, 179 no? Ano po? Ito kasi pala walang yung salamin yun meron no? Yung sa kabila. Kasi yung bibili ni Papa ay ano yan? Adventure. Malaking motor. Yung mapakala ko. Sapatos itong Stitch Soul. Pigpailing ko to sa mo. Sa Manila? Ako, Oo, yung... Pag pa Manila ako, mataritsuan ako duman. Mapag-ibon ako. Oh. 5,000. Ano? Kuha na? Wala. Walang nagustuhan si Papa eh. Wala kaming ano eh. Walang napili si Papa sa FXR eh. Kaya dito kami sa katabi. Dito sa Skechers. Uy! Ay, may nakuha ang laruan ng bata. Ay! Uy! Papa, you're How about like this? Like this? Oh, Isabel naman. Papa, you need to go here. Oh, Mama how? first. Oh, go ahead. Mama Dali. first. Go ahead, Mama. Oh, ikaw naman. Hanggang taon na. Marunong na Isabel ah. Dahil yun sa Old Navy, dad. Sa Old Navy kasi merong ganito no. Old Navy kita. Ah. One last. We're going na. Chut. Wait. Mama, Wait. Wait. finish. Okay, go. Open road. Sige po. Mga gloves. Hul. Dahil, kurano man yan, Marco. 135 baga po da. 185. Ito mga, ito bagang... Puri kada ko lako pa yan. Tinaw ko na nga ni kay Robin. Kada ko lako pa yan. Itong... Oh. Puro ano kaya ni? Harley ni. Harley. Data niyo mas... Harley pa yan. Harley pa yan. Data niyo mas... Bininta mo na yung Harley mo eh. Oo. Bininta mo na eh. Ito naman pala ano, open road. Mga pang Harley. Eh wala na yung Harley ni Papa, binintahan niya na. Ngayon ang tinatarget niya eh ano nga yun pa tinatarget mo na motor? Africa Twin. Yan, Adventure. adventure naman. Kaya hindi na yung pwede. Pag umuwi siya ng Pinas. Yan ba si Isabel ah? Sit down, Aya, sit down. Ini. Opo. Ang ganda ng Opo. Ulam bukas. Dumaan na rin ako dito sa Superstore kasi bukas kailangan namin ng gulay ni Joanna. Kasi Biyernes bukas. Bibili rin ako ng ng tinapay. Siyempre, pandesal. Tapos ito. Ito yung masarap. Ito. Sarap to. La swerte. Yung pandesal. Ito. Wala na kayo pandesal eh. 5-2. Bago. Ay.
Siya, kuha ko niyan, tapos itong pandesal. Siyempre. Laswerte. Spanish bread. Ano siguro. Alright, so okay na yan. At magbayad na tayo para may pasok pa ako mamaya eh. Pahinga ng konti and bukas ulit. 2 days later. Good morning. Yan ano po, Saturday na. Yan, maaga na naman ako ano. Kasi pupunta ako dun sa kaibigan namin sa talyer nila kasi magpapa-change oil yan. So, para kondisyon na naman ng sasakyan. Yan, ang ganda ng ano, sikat ng araw, init. Tapos na pag-utusan ako ni Joanne ng kumuha ng ano yun, buko pie dun sa tatay ng katrabaho niya ata no. Yan, at para matikman natin. Yan, at punta muna ako ng ano, talyer at para makapagpa change oil na ano. Yan. Ang ganda ng sikat ng araw. Tapos siguro dadaan rin ako sa car wash. Kasi ang dungis ng sasakyan. Sabado naman kaya yan. Paliguan naman tong sasakyan ano. Alright, so medyo ano yun, madistansya. Kaya let's go. Okay yan, so nakapagpa-change oil na ako no, dito sa kaibigan namin. Pina-check ko na rin lahat kung anong problema na sa sasakyan. Okay naman. So every season talaga pag patapos ng winter or tapos na ang winter, dapat pinapa-check yung mga sasakyan. Lalo na yung sa ilalim baka mayroong mga tagas-tagas ano. So itong sasakyan ay okay naman yan. Nagpapalit na rin ako ng aking wiper. Pero itong sa driver side, kailangan ko rin na palitan. Kaya baka mamaya ipagising ko ano ko muna si Joanna. Hiyain ko sa Costco, bibili ulit ako ng isa pa. Kami lang na lang ni Papa maglalagay. Yan. So ngayon ay pupunta muna ako ng Confederation kasi taga doon yung ano, kaibigan ata ni Joanna no, katrabaho. Para sa buko pie na in-order niya dun sa tatay. Yan. At ang ganda ng panahon. Pero syempre ako galing kasi ako ng trabaho kanina, matutulog muna. Siguro gising ng mga bandang ano, alas 4 o alas 3. Lumabas kasi sayang ng oras eh, oh. Ang ganda ng panahon, mainit ano? Siguro plus ngayon ano, ng mga nakaraan eh, ay kanina pala, kaninang madaling araw eh bumalo ng negative 10 na naman, kaya medyo malamig kanina. Pero pakakuha ko nung buko pie, mag-ano muna ako, matutulog, tapos punta ng Costco or kung saan pa mag-iya sila Joanna. Kasi sayang ng Sabado. May tutulog lang. Yan. Okay. Okay, yan o. Nakuha ko na yung buko pie ni Sir Leo Delights. Yan. Ano, mainit pa. Dalawa pala, akala ko isa lang. Sabi ni Sir Leo, doon sa katrabaho ng anak ko. Hindi ko po alam na dalawa pala in order ni Joanna. Yan o. Yan. Mamaya, tikman natin. Init pa. Sayang ng init nito. Yan, tamang pang-almusal na diretsyo, no? Leo's Delights. Yan, ayos ha. Buko pie, kasaba babingka. Yan o. So dito po sa mga taga Saskatoon yan, si Sir Leo Delights Buko Pie. Tapos kasaba bibingka. Yan. Bango. No, kasi ano pa lang alas 10 oh. Bagong luto siguro to. Ayos. Yata umuwi na tayo para matikman na to nila Joanna at nila Mama. Gising na sila. Yan, alright.
7 hours later. So, ito yung ano, buko pie. Yan. So, late na rin ako gumising. Alas 7 na ng gabi. Ay, alas 8 na pala, ano? Alas 8 na ako gumising. Kasi mga 1 PM na ako natulog. Yung isa, binuksan na nila. Meh. Leo's Delight. Yan. Mainit pa yan kanina. Kanina pagkuha ko mga bandang alas 10 ng umaga. Ang init. Every weekend, I think. Ano gusto mo, Ken? Or ano ka? Sige, ikaw. Ano kayo para ano? Pwede nga kainin ko na lang yung isa. Sayang na. Ay, may tira pa. Oo. But, Oh, pakita mo lang sa Ay, mga kunin mo yung isa. kasi magbabaon ako. Magbabaon ka din. Akin na lang yung isa. Kasi meron sila. ay! Binuksan kanina. Kasi dalawa yung binili ni Joanna. Bako sa gitna, pakakap ko. Sabi niya mama, malaki daw yung buko. Masarap daw. Ano siya? First layer buko, second layer, ano na, filling. Kasi, saan ka naman kukuha dito ng buko? Parang, see? Ano? This one buko, tas tigdi filling. Pero masarap. Ayos no. Yes. Kunin ko yung isa. Yes. Ito yung ano, binuksan na nila kanina. Si buko. Buko. Tapos dito sa baba, filling. Sarap. Yan. Tapos nagluto ako ng ano, pansit bato. Kasi nag-request si Joanna. Tamang-tama to. Parang ano no, pag alas 9 na. Ito yung dinner Baon ko namin. bukas. Ito, baon daw ni Bu. Ay, ano. Itong half. Grabe. Grabe, yung laki. Nakailan ka nito kanina? Dami. Ano, may mga feeling na siya. Yan, Leo's Delight dito sa Saskatoon. Humilit ka pa. Magpasit ba ito ka na? Sa trabaho ko kasi yung ano, Tatay ba? Gumagawa? grabe ang buko mo. Oo nga ba? Nagluto ako ng pasit pagising ko. Ano? Hap? Mano ka na mabang mainit pa. Gusto nga ito ni mama eh. Gusto nila. Kaya bumibili ng buko sila. Siguro frozen no? Yung buko. Yan. Masarap. Kami ay magdi-dinner muna. Sabado ng gabi. Wala pang ganap dito sa Saskatoon. Meron na dahil for this month. Ano? Mga Easter happenings sa tapos Lawson. May circus. May circus Oh, sa may May pa circus yun. yung ano. Sa May pa yun. Sa may pa yun. Kala ko this. Sa May, basta madami na nakapost na. Tapos may event yan sa Prairie Land Park. May ata. mga events sa Prairie Land, May may ano? mga petting zoo sa April 19. Ano na lang, tas sa Crossmount ulit. Mga dati lang. Yung sa Prairie Land, parang gusto kong pumunta kami ni Papa. Mga motor, mga Oh, yeah. vintage, Ano mga na, sasakyan. nag-start na. Just do your research. Medyo maganda ng panahon, pero sana wag na mag-snow. Pero ayun, na Saskatchewan tayo. Mamamos na. Sabi nga dun sa radyo kanina wag daw pa kampante na panahon. Yummy. Okay. Ano muna nga vlog natin. Kami ay mag-dinner nga. Pansit ba ito ko lang no? Yes. Kaya na po, nagluto si Papa ng isda eh. Ang kinamatisan. Sarap yan. Alright.